Miya po pa ano kay Saloy na inukanop man na sosorong mga kuan marites din nakila niyo ba niyo di mimbina na inuniyo ilagi ang ayap kumal namin niyog kataya auto mele niyog gina ni katamaksa niyog oy na naipkidiyo na pagbimbala na 25 na ginap kumakalan na makamakalakan na ipalabad ka sa paparian Oriano to nakataya siya po tamig yung ayakawa iya may city Elenio ito nagyang pamanakuan na susurungan niyo mga marites binudip kay lawid na may yung ayakuan nakawa ay nako to nakatainda to lami at niyo na naptipo ko siya sana ko pagkuan di ko bebeli na kanana na beach swimming pool ikya po po ano kay Saloy paano da makatry sa yung auto akuan hat kalipatan mo pa nagiging tayo pong beturun basta importante na sa kanyan din uway sigo na may sagata na mapasadagin na nagata mataguon naginan sa nga may sana ko dikuan swimming pool na din yung katawan nagyang na nagata na makapigo ka nagyapo po ang ano sa loya na nanatantukan na pakatay dago pa ka puti-puti ay doon nangailan yung kauto naging na bibiyog na mapasa nakipta na may yung ayakuan parang melenyo kataya parang yung nga parang nadiidikuan na di kipinga melenyo liya kauto kipinga kami biya po po ano kay Saloy ay doon nakauto na nakataya ngayon wag yung otwagatas nagata nabugcari gatas kagataan niyo naging na ipunukaro nagyang na parang na di pa kikipingaan na di siraw ni pa kapupudangaan tama sa maswa iya nagyang na nagata beloya lagi din na auto na natewo na bipo sa gula ka para pakapiapay pakamismis ngayon niyo kataya panudurian ay doon na naging na auto pusya nga ngayon ngayon niyo nanay doon na tamtamad na di ka na kataw nagyang nga pambala namin kaya di may di pag-experimentan espalto uwayaki ikan buwan sa espalto bisa rin mga soke kailangan naptuyo sa durian na panggulaan na mapasa-pasa din na baliw di mailay kapaka tata ita idag yang nga ieptinde emi ay do to na panagyang nga iyakuan kailangan mo nagyang nga iya liko dami ya kaula-dula do yapo po ano kay Saloy nagyan ano ang sobra kami sa kuwan di mamala at pinuminto kami sa espalto kami sa espalto kaya po ano sa loya yun karod-karod nga na mapasad na nabulan urang pagalidata na masusuay ito'y gurot ngayon na matang koto Elenyo nakataya ay no duka ang abid na nado to nagyang meswa gyang kuwang katay mimbuli na espalto katay niya kanya may turup niya kape Melenyo niya kape adi na no di ka pangwa nakapanikara bidan di sigar ng nagyaki ini ama opa ako ano kaya mape to Melenyo ay do wato naman na beluid na iya kuwan espalto ay do bunta lagi dudul lagi po pang ano sa Saloy okay to kita ka dudul siya pia malabagan na iya ka dudul kagi na pia ka timu-timu agi mo ta mga papasyang ika dudul uway na makapupuno sa pantawaragat na makapupuno man na si isa po na piaga po adum na mga tago na kuwan baroraw wala kwatela adum na mga tago na matago na nakagi matimo-timo siya nagiya pia ka lang siya sa espalto ano kaya mapya nagyang na namay na ikidiyesa na naipunapag siya buntal katatan niya kapepe na di pamadag ang nabadi makaitamito mabuntal ka kamaswa ka syota koroni na mapasa na lakatangahon na nanaido na pagunot ko nagyang utang mga pamano sa miya makalala nagyuto at suroy kami kapita mabuna na pugudo ako na dudol ay buwar ka kasi nakata tester kailangan napka-tester tan wag yung iya dudol ayang nga rin na dudol na babarentakan ito Elenyo nya pepegi nga kaluwak iso kaluda iko kaluda matang pumakali orang sa bito na nagyuto mga amba i-resulta o pimbalan tanong dudol
peta. Oto kay busangan ang suka basa, kay busangan tanong si nakapanaam sa dudol. No. Ano matang mapeta mi dito? Bebentakan. Pipi ini ba kaya dudulan ang matang the best. Matang yummy. Ayaw, di ba?